Oscar! Builo-builo lagi si Oscar ba? Bahay. Mabahay. May sakit ka buhi. Rodika. Lagi pa. Lagi pa aton. Jen. Irog naman bayot dari dari bingung man ko ching. Ano to sabihin? Nais sa kabaso nga gihatag sa isa ka tao pa jud. Karon dugay ginagayaw. Magkulak na yun. Kanta. On my sleeping time. Do. Oy, napay pagkaon dara ay 6 kilo kanin kinapa. Ay, oy. Continue ato ang piaros. Unya. My gosh, wala signal. Saan ako pag-update ani? Nga palanggan, ano po sa bukid. Masumbagatan na yung kakaroon doon. Pait na ba kang ginagawa doon? Namukha na doon doy. Ayaw na yung doon eh. Gatram na ako. Mapalaga pala pupunta. Gatram na ako. Oh, my sleep! Big time. Sleeping time. May panahon to pa lang go. 1, 2, 3, go. Oh, my sleeping time! Bilagan mo na! Pilagang lundon na. Lord, ayusan ko ninyo hugga ba kayo? Sabak Daddy B! Sabak Daddy B! Dong ali diri! Sabak Daddy B, yo! Ngunong sa amin guys, kay murag kaihion man ang mga kuan. Ha? Oh, gusto tantigikan. Oh, tantigikan. Nag-Bangladesh. Katunga na daw. Ah, wala pa? Ah, wala pa rin may katunga dahil guys. Ito lagi sa picture. Hello mo. Bata, uy. Nakakapit ng field trip na nasa dagat. Dagat na. Nagdagat na. Sa una yung field trip na, hindi pa excited kita sa dagat. Isa sa pa mo doon. Dagat na yan. Dito na kayo. Ay, diya na doon. Hindi ko ganahan. Gusto ko rin na subida sa taas. Isa pa Daddy B. Nagdaan na tabak hati. Lumungaon. Limangon ang bata. Parang bata ko eh. Bats. Kenapa bats? Ikan. Namin ka ba sa pagkakita? Ikok. Halo, halo, kaway, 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 kaway.
gangga guys, mangihi sa daw sila. Sabi ko sa piling idulog-dulog. Buhay, kalayo. Paglagoy na matabok mo. Kinilaw. Recipe by Benji. Isama kayo Randot, Higop lang nila. Kana diri dot. Mga anak, sa kana mo. Jilbis, gapa sa to? Saan ang kutsara, Mark? Dito? Yan, alang manggaya. Pura to, pero ito Ano, Ipadayon! Ipadayon! Pura na tagasol. Pina. Ipa-frame na ko na kay padlock na ko sa mga ilaga. Gara-gara. Ayaw na ko picture yan na yung cellphone na nga. Kabalong capture. Uy, John, unano kay Gudya ba? Abot man ka, at least sa picture taas. May na lang, mailad. Nya kay mo ingon man na, mo ingon nga. Hala ka, mupo ni mo sa bagtupong ramang gihapon ta. Mabaw na gito sa iya, friend. Dami lagi. Kayo. Tanawa sa kuha. Tutorial.com. Dapat dili mo bati mong na. Iya, padungog-dungog. Live na live tayo sa GMA Fair. Yes. Magandang umaga mga kausang kapit, kapamilya. Nandito po tayo ngayon sa Languyon Beach Resorts kung saan mayroon po tayong mga mayroon tayong mga graduate ng Babag National High School. Sabi mo, donate din ha. Nagutong comment dito. Kaita ni mo, piyengo gaw eh. Mga pagpagaw na gutagaw. Pagaw? Ilong mo naman sila. Pinakuprekog mo long. Maabot po dito. Ayaw ka, reklamo isa kay Rabia ka. Ako yung sa kayo eh. Ako mo drive lagi. Magkapul na yun. Mapuli mo niya. Atagay ng account. Ginagay ko ni Arjun Historia ka na. Dito ko niya. Nga dili kayo yung mga... Wala siyang si Tito Boy. Ngayon sa baday nga. Based on Kayo yung experience, taga. han. Oh, Naka-experience ako magbayad dyan. Wala eh. Walang ikam yun ako. Sa babae mo na ako. Dali ang nakatubag wala eh. Ganit, anak ko, otok, mabase niya experience. Naka-experience magbayad. Basingon niya. Basingon niya. Tapos. Kapadra pang bayon. Soma. Garay. Gulay-gulay lagi sa kalendarya. Libre halang siya kung gulay-gulay sa kalendarya. O ba ninyo mamayuta mo. Garay, ginoong Kalang kinasing kasang kadonasyon. Gis, sagot ang gulaw ini ma'am. Gulaw ini ma'am. Basta lang ba? Ano Ariel no? Tegjis. Kisay mo doon ang kawayan nga yellow, kaya atong i-decorate. Ako, ma'am. Mas pag-abot ito. Di ba na yellow rin ang kawayan? Kasi mo, dahil tampay. Propping nga nalaya ang propping. Nalaya. Di ba na kawayan yellow? Nakakuha mo sa init. Nakuha mo sa init. Nalaya nga propping dahil. Sa dison, kaya nga-deliver sa dison. Na. Basta kayo Ay, kita ni Michael. yelo. Ha? Nama kayo pagka-yelo. Basta yellow. Basta yellow ang yun daw. Kuha naman ligoy. Ligoy. Kanyer, meron kanyer. Eh nang, bati kay kang picture ay. Ay, may isgutan mo yung picture ron. Sa inlan pa ko picture. Nga share ako ng picturean. Kasi ang picture, ang gipicturean. Ina rin ba siya mag-picture lang taon niya? Gusto lang tayo, gawa nung ignaw. Uy. Awan yan sa nag-send picture. Lord ko, dasa may dapit ka. Ay, sa Brabis, maulawan ta sa GC, uy. Abi pa nila siya na itong beach, itong girig at kilahan, exclusive ba yan? Ito siya sa GC, ano, picture. Weird.
Ayo sini dia. Dia mau dia untuk.